Sa mansyon, kinausap ni Helena si Ali nito upang humingi ng tawag sa kaniyang nasabi sa ospital dahil sobra lamang siya nag-alala sa kaniyang kuya. Siya na lang ang natitirang kamag-anak nito. At higit sa lahat nagpapasalamat si Helena kay Ali dahil hindi niya iniwan si Hugo at inalagaan niya ito ng mabuti. Ang sabi ni Ali, for the job po ma'am. Ang sabi ni Helena, hindi it's more than of that. Mahal mo ang kuya. Nagtanong-tanong siya nito kung paano niya ito inalagaan. Napakahusay mo. Buong Puso siya nito nagtatrabaho Nagtanong siya sa kanyang kaibigan Gusto mo pala magdoktor Ang sabi ni Ali Pinapangarap niya lang At nag-iipon pa siya Kaya binigyan ni Helena si Ali ng scholarship Upang matupad ang kanyang pangarap nito Na maging doktor Pero hindi ito tinanggap ni Ali Dahil sobrang na ang binibigay nila sa kanya Pero ang sabi ni Helena para ito sa papasalamat nila sa pag-aalaga kay Hugo. Habang sina Ice, Tox at Red sobrang nalulungkot sa pag-alis ni Eloy sa Porok 11. Ito si Ali hindi makapaniwala na binigyan siya ng isang scholarship ni Helena para sa kanyang pagdodoktor nito. Balik tayo sa Puro Konse. Ang sabi ni Tox, na may pangako sila nito ng walang iwanan. Ang sabi ni Ice, hindi ba pwedeng mag-usap na lamang sina Fred at Hugo? Ang sabi ni Red, hindi ba pwedeng magkabati na lamang sila? Ang sabi ni Iloy, hindi madali ang kanilang sitwasyon. Sobrang kumplikado. Samantala sa opisina ni Helena, sobrang masaya siya nito dahil nag-text sa kanya si Fred na aalis na si Nailoy at pati si Ali nagpapasalamat sa offer nito sa kanya na isang scholarship. Unti-unti na ngang aalis ang mga kinakapitan ni Huko kaya sobrang masaya siya nito. Tumawag ito si Lola Hart kay Ali upang humingi ng tulong sa kanya kaya nagtanong ito si Ali kay Lola Hart kung bakit at sinabi ni Lola Hart kay Ali na ilalayo ni Fred si Eloy. Ang sabi ni Lola Hart na alam niya niya na apo ni Hugo si Eloy at alam din ni Fred kaya ilalayo niya si Eloy. Ito si Ali sobrang nagulat sa kanyang nalaman. Umalis muna siya sa kwarto ni Lolo Sir upang hindi marinig ni Lolo Sir ang kanilang pinag-usapan. Ang sabi ni Ali na hindi pwede ayon bago lamang nakilala nila ang isa't isa. Ang sabi ni Lola Hart, iwan sa kanya ni Fred kung bakit niya ilalayo si Iloy. Apo niya ang nahihirapan. Hindi naman nila nakikita kung paano nawasak si Iloy nung nawala ito si Miriam. Hindi nila nakikita na dito uti binoo sa tiulting binuo sa porok-onsi ang buhay ni Iloy at dito na siya nakahanap ng mga kaibigan. Dito niya hinanap ang mga pangarap ni Iloy at muling lumigaya ulit. At ngayon, kukunin na lamang ang lahat ang sobrang pag-iyak na sabi ni Lola Hart kay Ali. Nagtanong ito si Ali kung ano ang kanyang maitutulong. Ang sabi ni Lola Hart, pwede ba niyang kausapin si Hugo na pwede ba silang makaharap nito ni Fred para ayusin na ang kanilang gulo para hindi mahirapan si Iloy. Ang sabi ni Ali, kaka-recover pa lamang ni Hugo. Kung makikita sila ni Fred nito at galit na harapin niya si Hugo, hindi makakabuti para sa kondisyon ni Hugo. At naintindihan naman ito ni Lola Hart, ang sabi ni Ali, naggagawin niya lahat upang hindi matuloy si Iloy sa pag-alis nito. Kaya nag-text si Ali kay Iloy kung totoo ba na aalis lang nito sa Purok at dapat silang mag-usap nito para kay Lolo Sir. At nag naman ito si Iloy na hindi pa kasado, mag-uusap pa sila ng kanyang ama. Samantala, nagpaalam ito si Fred kay Lola Hart na aalis siya nito upang asikasuhin niya ang kanilang pag-alis ni Iloy na patungong Bicol. Naggulat ito si Lola Hart dahil sobrang malayo ito. Ang sabi ni Fred, kung siya lamang ang masusunod, isasama niya si Lola Hart dahil alam naman niya na ayaw silang maghihiwalay nito sa isa't isa. Ang sabi ni Lola Hart, kung sa tingin ba niya na ikakasama ng kanyang loob ang paglayo ni Eloy, pero hindi ang inaalala lamang niya ang kaligayahan ni Eloy. Ang sabi ni Fred, liligaya naman siya sa Bicol, tahimik doon at walang gulo. Naintindihan naman ni Lola Hart ang galit ni Fred kay Hugo. Ilang taon niya itong dinadala. Sa si iloy na lamang ang kanilang isipin ngayon. Walang kahit sa kanilang dalawa ang magdikta kung ano ang magiging buhay ni iloy at kung sino lang ang pwedeng niyang mahalin. Ang sabi ni Fred, wala siyang problema kung sino man ang pwedeng niyang mahalin. Pero ilalayo pa rin niya si iloy. Siya ang tatay, siya ang masusunod. Ang sabi ni Lola Hart kaya nga ay eh, susundin kanya dahil mahal na mahal siya ni Iloy pero sa huli siya naman ang mahihirapan at dumating ito sa si Iloy ang sabi ni Iloy sa kanyang ama ayun na niyang makipagtalo nito sa kanya gusto lamang niya na maitindihan niya ito alam naman niya ang lahat meron ba siyang hindi sinasabi sa kanya ang sabi ni Fred ang ibig mong sabihin nagsisinungaling siya nito ang sabi ni Iloy hindi sa ganon kasi ang gusto niya iiwan niya ang buhay niya dito at pati si Hugo ang sabi ni Fred, pwede naman sila magkita nito na kanyang mga kaibigan at pati si Ali. Ang sabi ni Eloy, hindi ganyan ang kanyang punto. Ang punto niya, ilalayo siya dito dahil ba ito sa kanyang lulo? Ang sabi ni Fred, wala siyang alam sa totoong pagataon ni Hugo ang alam ni iloy na mahal ni Hugo ang kanyang ina. Ang sabi ni Fred, mahal niya ang nanay mo? Hindi naman marunong magmahal si Hugo. Kapapanganak lamang niya sa iyo, nagkaroon ng komplikasyon ang iyong ina. Nag-aagaw buhay siya. Wala siyang pera? Hindi niya sinabi sa kanyang ina pero lumapit siya nito ni Hugo. Inamin niya ang totoo kay Hugo, nag-aagaw buhay si Hana. Pero hindi siya pinakinggan ni Hugo at pinabubog pa siya nito sa mga tauhan niya. Kung hindi nagtulong-tulong ang kanyang katrabaho nito, hindi sila mailaba sa ospital. Ngayon sabihin mo sa akin anong karapatan niya na maging bahagi ng buhay mo. Isipin mo, Iloy, ganun ba klaseng tao na gusto mong maging parte ng buhay mo? Ang tanong ni Fred sa kaniyang anak. Kung aalis tayo, bigyan niyo akong pagkakataon na magpaalam kay Ali at sa kanila ang sabi ni Iloy. Tumawag ito si Iloy kay Ali upang sabihin sa kanya na sasama siya nito na kanyang ama. Pabigyan muna niya ito. Pero sandali lamang, maghanap siya ng paraan upang makabalik agad. O sige, ikaw muna ang magsasabi kay Lolo Sir, ang sabi ni Ali. Ang sabi ni Iloy, nadadaan siya nito mamaya. Ang sabi ni Ali, nasasamahan niya ito mamaya. At nagpasalamat naman ito si Iloy kay Ali. Ano kaya ang reaksyon ni Lolo Sir na aalis na ang kanyang apo? Yan ang ating abangan sa susunod na kabanata. Kung bago ka pa sa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!